Mike, at mga kapatid na pari at mga minamahal kong kapatid kay Kristo. Sa paglubog po ng araw ng June 23, simula na ang piyesta ng San Juan Bautista. Ang Bautista po ay hindi apelyido. Hindi po siya kamag-anak ng may apelyidong Bautista. Ang Bautista ay nangangahulungan ng tagapagbinyag. Ang katunayan po, ang tatay ni San Juan Bautista ay hindi si Sakarias Bautista. Sapagkat ang Bautista ay baptizer, tagapagbinyag. Subalit mayroon pa hong ibang taguri kay San Juan. Hindi lang siya tagapagbinyag, siya rin ho ay tagapagpakilala, forerunner. Siya rin ho ay isang propeta, tagapagsalita ng Diyos. Siya rin po ay pinsan, ng ating Panginoong Jesus. Marami siyang taguri, pinsan, tagapagpakilala, tagapagbinyag, at tagapanguna. Sa gabi pong ito, nais ko pong ipakilala sa inyo ang isa pang taguri kay San Juan Bautista. Ano po? San Juan ang napagkamalan. He was always mistaken for somebody. Napagkakamalan siya palagi. Sa katunayan, hanggang namatay na ang Panginoon, mayroon pang sariling tagasunod si San Juan Bautista, hiwalay sa labindalawang apostoles. Bakit siya napagkamalan? Maraming dahilan. Siya ay nangaral. Siya ay nangaral ng pagsisisi ng kasalanan. Subalit ang Panginoon ang maaari lamang magpatawad ng kasalanan. Si San Juan Bautista ay anak ng isang matandang may asawa. Si Jesus ay anak ng isang nagdadalaga pa lamang. Si San Juan Bautista ay pinapatay ng isang Hudyo ang pangalan ay Herodes. Si ang Panginoong Kristo ay pinapatay ng isang Romano ang pangalan ay Poncio Pilato. Marami po silang pagkakahawig, subalit talagang magkaibang magkaiba. Subalit sa kabila ng pagkakahawig, sa kabila ng marami nilang pagkakapareho, ay isa lamang ang palaging sinasabi ni Juan Bautista na dapat ay tandaan natin palagi. Ano yun? Palagi niyang sinasabi sa lahat ng nagtatanong, hindi ako. Hindi ako. Maliwanag, matibay, maikli, diretsyong sagot. Hindi ako. Kapag kayo po ay nagsasalamin at nakikita ninyo ang inyong sarili sa harap ng salamin, pakisabi dun sa taong nasa harap ninyo sa harap ng salamin, hindi ikaw ang magliligtas sa akin hindi ako. Wala akong kayanan na pumunta sa langit sa ganang akin lamang. Hindi ako. Hindi ako ang dapat na parangalan. Hindi ako ang dapat na kilalanin. At hindi ako ang magliligtas at magpapatawad ng aking kasalanan. Hindi ako. Subalit dagdag doon sa paalaala na hindi ako, Kapag tinitingnan natin ang titulo ng lupa, kapag tinitingnan natin ang pera sa bangko, kapag tinitingnan natin ang bahay at mga sasakyan, sabihin natin sa ating sarili, hindi ito. Hindi ito ang magliligtas sa akin, at hindi ito ang tunay kong kayamanan. Sapagkat ang mga ito ay maaaring ubusin ng kalawang, maaaring bumagsak sa dollar exchange, maaaring maubos, maaaring masunog. Hindi ito ang magliligtas sa akin. Hindi ako ang kaligtasan at hindi ako Diyos. Minsan sa sobrang kapangyarihan, sa sobrang yaman, sa sobrang sikat, sa sobrang lakas dahil mataas ang posisyon, akala mo habang panahon na 'yon. Hindi ikaw, hindi ako. Hindi ito, hindi ang mga bagay na ito ang magpapasaya sa atin. Sapagkat matapos mong matanggap ang bagay na parang nagpapasaya sa iyo, susunod ay matatakot ka, baka mawala. Susunod ay gusto mo pang madagdagan. Sapagkat anumang bagay na nagpapasaya sa atin ay parang tubig ng dagat. Napansin ba ninyo? Kapag kayo ay nauuhaw at uminom kayo ng tubig ng dagat, malaki ng tiyan mo, uhaw ka pa rin ganoon ang mga bagay. Sapagkat hindi nilikha ng Diyos ang mga bagay upang magbigay ng kaligayahan, kapayapaan sa ating lahat. Hindi ako, hindi ito, at ang pangatlo, hindi sila. Mga bata, mga kabataan, kapag ang boyfriend o girlfriend ninyo o ang crush ninyo ay nagyaya sa inyo na gumawa ng kasalanan o kalimutan ng Diyos, sabihin mo sa kayong sarili, hindi siya ang kaligayahan ko. Kapag tayo ay natutokso na mas mahalaga pa ang asawa, mas mahalaga pa ang magulang, mas mahalaga pa ang kapatid kaysa sa ating Panginoong Diyos, sabihin mo sa iyong sarili, hindi sila sapagkat maaaring malaos sila, maaaring mawala sila, Subalit ang Diyos, hindi ka ilalaglag. Maaaring ilaglag ka ng asawa mo, anang asawa mo, maaaring lokohin ka ng girlfriend mo, maaaring talikuran ka ng minamahal mo, subalit kahit kailan, hindi ka ilalaglag, hindi ka tatalikuran, hindi ka pagtataksilan, hindi ka pagsisinungalingan, hindi ka lulukuhin ng Diyos. At sa buhay ni San Juan Bautista, paalaala sa atin ang tatlong bagay na ito. Hindi ako ang tagapagligtas. Hindi ito ang aking kaligayahan. At hindi sila ang aking kaganapan. Sapagkat sa lahat ng ito, iisa lamang ang sagot. Si Jesus lamang. Si Jesus lamang ang magdadala sa atin sa langit. Hindi ang pera, hindi ang novena, hindi ang donasyon. Si Jesus lamang at pagsunod sa Kanya. Hindi sila, hindi ito, hindi ako. Si Jesus lamang. Kapag binuksan natin ang puso, ni Juan Bautista na ating patron ituturo niya sa atin ito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan sumunod kayo sa kanya at tanggapin siya mamaya uulitin ko ang mga salita ng ating patron na Juan Bautista ito ang kordero ng Diyos wala nang iba hindi ako, hindi sila, hindi ang mga ito ang korderong magliligtas. Si Jesus lamang ang kaisa-isang kordero. Ano ang dalangin ko para sa pista ngayong taon? Iisa lamang ang ating paningin. Ibigay natin ang buong paningin kay Jesus. Iisa lamang ating puso. Ibigay natin ang isang puso kay Jesus huwag hatiin. Iisa lamang ating ulo at doon ay iisang utak. Ibigay natin ang buong isip kay Jesus. At kaisa-isang iyong katawan, ibigay mo ang iyong buong katawan kay Jesus. Kung papaano ang katawan ni Jesus ay tatanggapin natin ngayong gabi. Hindi ako, hindi ito, hindi sila, si Jesus lamang.